Hi guys! Welcome back again for another videos. It's me again, your kakangshi Shiva. So if you're new here, please consider to like and subscribe to my channel and click down the notification bell. So for today's videos guys, gagawa po ako ng aking ube cheese pandesal in a low carb. So yun. So kung isa ka sa mga katulad ko na nagdadayet-dayetan, para sa itong video na to. Just keep on watching guys. Ingredients natin guys para sa ating ube cheese pandesal ay 1 cup almond powder. Kailangan din natin ng apple cider vinegar, baking powder, PYSILLUM husk powder, pinch of salt, erythritol sweetener. Kailangan din natin ng vanilla and ube flavor and 3 egg whites, and kailangan din natin ng cheese. So start na po tayo. So, unahin muna natin yung dry ingredients. So, 1 cup almond flour. 1 cup almond flour. Then, next natin yung 2 tablespoon na PYSILLUM husk powder. Ang lalagay ko dito is 2 tablespoon and 1 and a half. So, 1 and 2 and a half. 2 and a half tablespoon. Ito yun. And lagyan natin na erythritol sweetener. Lagyan natin ng sweetener. 1 tablespoon din ng sweetener. Then next, 1 teaspoon na baking powder. Then next na natin, pinch of salt. Yan, so i-mix na natin yan. Mix muna natin yung dry ingredients. Ayan. So, habang nagmimix ako ng dry ingredients, magpapakulo ako ng hot water kasi kailangan natin ng 1 cup of hot water. Ayan. So, mix na lang guys yung dry ingredients. Then, set aside muna natin. Proceed na tayo sa wet. Lagyan na natin yung 3 egg whites. Lagyan na natin yung 3 egg whites. After, lagyan natin ng 1/2 tablespoon. Yan. Yan, 1/2 tablespoon ng apple cider vinegar. Tablespoon lang ng vanilla. So, 1. So, ang laman lang pala nito guys is 1 and a half lang. Yun lang yung laman niya. Konti lang pala to. Isang gamitan ko lang pala to guys. Then, next one. Vanilla din. So, ang nalagay ko lang na vanilla is 1 tablespoon ng vanilla. So, mix na natin. So, mix lang natin siya. Pag na-mix na natin, mix well na lang siya guys. Kunin na natin yung ating dry ingredients. Lalagay na natin to. Ayan. Tapos mix lang natin.
So, ready na yung ating 1 cup hot water. So, ready na yung 1 cup hot water nyo. Ilagay ko lang siya dito sa may pinag-anuhan ko ng ube kasi sayang. Yan, mix well nyo lang siya guys hanggang well combine yung lahat ng ingredients. May mixer ako kaso konti lang naman kasi itong ginawa ko. Because it's my first attempt kong gumawa ng ube cheese pandesal. So I hope na tama to. But for sure, sarap to. Ayan, so combine nyo lang guys. Then, dahan-dahanin natin yung hot water. Pag nag-ano, konti-konti lang para makita natin yung pag-absorb niya. So, basta 1 cup water guys. Ayan, dahan-dahan lang. Tagal ko na talaga nagke-crave ng pandesal, ube cheese pandesal. Lalo na pag magkakaroon ako ng lalo na pag magkakaroon ako ng period. Ang dami kong cravings. Ayan. So, gawa tayo dahil nagke-crave ako sa ube cheese pandesal. Gawa tayo ng ating low carb ube cheese pandesal. Ayan. So, I hope nakikita niyo kasi ang hirap mag-video talaga ng walang assistant guys. Feeling ko naman nakikita niyo. Ayan, so almost done na tayo sa 1 cup of hot water. So lagyan na natin lahat. So, ayan, pag okay na at makunang na siya, guys. Ayan, transfer tayo para tayo nagmamasa. Ginaganyan ko siya guys para hatiin ko siya into 6. Ayan, so hatiin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6. Ayan, 6 na siya. So, gagawin lang natin. Hindi pa ako nakahiwa ng cheese. Ayan. So, bibilogin lang natin siya. So, bibilogin lang natin guys yung
ating dough. Ayan, pag bilog na siya, saka natin lalagay yung cheese. Lalagyan natin siya ng cubes na cheese sa loob. Ayan, gaganyanin natin siya. Ayan. Anuhin lang natin na ma-close. Ayan, so, bilugin lang natin. Ayan. So, bilog na siya. Ita-transfer ko lang siya. Ayan. So, bilog na. Next, sa next naman tayo. Tapos, tatabunan nyo lang siya. Tapos, bilugin nyo ulit siya. I'm so excited to try this. Ayan. So, same procedure sa, apat pa. Bilugin mo muna. Pag bilog, pandesal, ube pandesal. Ita-transfer natin dito sa ating baking. Ayan, transfer na natin. Kailangan bilog na bilog. So, ayan na siya, guys. Ayan na. Ube, cheese, pandesal. So, bubudburan ko lang siya, guys, sa ibabaw ng almond flour. Ayan, lagyan siya ng almond flour sa ibabaw. Heat na yung inyong oven. Ayan. So, yan na. I'm so excited. So, see you later, guys. Lalagyan na natin siya sa oven. So, ayan yung oven. Na-preheat ko na. Ayan. So, ayan na siya, guys. Ang bango-bango niya. Ano ba yung zoom in ito? Ayun, ang bango-bango. Pero, hindi pa siya luto. So, nag-alarm na check natin. Toothpick test tayo. So, may sumama pa. Konti. Sumama. So, more 5 minutes. So, ayan na siya. Check na natin. Wait lang, guys. Baka mapasok na. Ayan muna kayo. Sharon! So, ayan. Luto na, guys. Yung ating ube cheese pandesal. So, i-cool down lang natin siya. Ayan. Yan, cool down lang natin. Then, mamaya ang ating tikiman time. Ayan.
So, ayan na ang ating ube cheese pandesal. Craving satisfied na naman ako, guys. So, masarap siya katerno sa black coffee. So, ayan na, guys. Madali lang siyang gawin. It's my first time. Madali lang siya. So, titignan natin yung loob, if ever. Kailangan natin ma-check yung loob niya. Yan. Check natin yung loob niya kung ma-cheese ba talaga. Ayan. I hope nakikita nyo. Huwag kang babagsak. Papakita natin yung cheese. Ay. Tignan natin yung cheese niya, guys. Wow! Wow! Ma-cheese. So, ayan na siya, guys. Ang sarap. Ayan, yung cheese niya. So, ayan. So, tikiman time na, guys. So, ayan yung cheese niya. Ang sarap. Ang sarap. Grabe. I-miss ko yung pandesal. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng pandesal. Ayan yung cheese na. Ayan. So, masarap to. May ternong coffee. So, ito yung coffee natin. Mainit pa. Kita nyo ba yung uso? So, guys, hanggang dito na lang ang aking vlog na to. So, ilalagay ko na lang sa description box yung mga measurement ng ingredients ng ube cheese pandesal natin. So, thank you for watching, guys. Please, please, please like and share and subscribe to my channel. Thank you, guys. Keep safe. Bye!